Hello mga ka-J-Vlog, welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Oppo A53. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. Shoutout kay Kent Bernales, kay Keith Enzo Avila, kay Franco Balbalosa, kay Butch Bautista, kay James Solitario, kay Artillero Christian Lloyd, at kay Zaren. Maraming salamat mga ka-J-Vlog suporta. So bago tayo mag-start, ito pala yung specification si Oppo A53. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with ColorOS 7.2. Meron siyang Qualcomm Snapdragon 460 na chipset. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 1.8 GHz. Sa GPU, meron siyang Adreno 610. Meron siyang 4GB RAM at 64GB internal storage. And expandable naman ang kanyang storage via micro SD card. And meron din siyang dual speakers. At sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 18W fast charging. At ang official price niya pala dito sa Philippines is 8,990 pesos or almost 9,000 pesos. So si Oppo A53 ay meron ding game space. So malaking tulong to pag naglalaro kayo kasi ino-optimize na yung phone nyo for better gaming experience. At kung makikita nyo dito sa bandang baba, meron tayong mga modes dito. Tulad na lang ng competition mode, balance mode, at low power mode. So since magi-game test tayo, set natin siya sa competition mode. At kung makikita nyo naman, bumaba ang kanyang battery life kasi mas malakas kumonsume ng battery pag naka-competition mode tayo kasi mas pinofocus niya yung performance sa games. Tapos meron tayong signal strength dito at yung mga block notifications and tulad na reject calls at marami pang iba. Hindi niya pa na-detect yung mga itetest nating games. I-add ko muna sila. Okay, ito na lahat yung ating i-game test at 8 games ito. Meron tayong Genshin Impact, NBA 2K20, Mobile Legends, PUBG Mobile, Rules of Survival, LOL Wild Rift, Call of Duty Mobile at Slam Dunk. At ang internet connection natin sa ating game test is 4G mobile data at token text ang ating SIM. So una natin lalaruin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-on ang outline at shadow at sad to say, hindi pa available ang high frame rate mode dito sa Oppo A53. At naka-full download na rin yung resources. So pagdating sa Mobile Legends, playable naman siya dito sa Oppo A53 in high settings. So far okay naman yung paglalaro ko ng ML dito. Naka-experience lang ako ng minor frame drops pero manageable naman. Okay naman yung performance niya kahit na walang high frame rate mode. Pero mas gaganda pa sana ang performance nitong si Oppo A53 pag naging available ng high frame rate mode. Kaya abangan lang natin yan mga ka-J-Vlog. So next naman is PUBG Mobile. Set natin yung settings niya. So ang graphics natin nasa smooth kasi pag trinay natin sa balance mawawala yung high frame rate mode kaya graphics smooth tayo tapos frame rate high.
So pagdating sa PUBG Mobile, playable din siya dito sa Oppo A53. So far sa ganitong settings, wala pa naman ako na-experience na any frame drops. Smooth naman siya mga ka-J-Vlog. At yun nga lang naman ng pinaka max na kayang ma-offer ngayon ni Oppo A53. And sa movement naman ng player, okay din naman. So yung mga ka-J-Vlog, maganda maglaro ng PUBG Mobile dito sa Oppo A53. So next naman is Rules of Survival. So graphics natin nasa excellent, tapos FPS ultra. So pagdating dito sa Rules of Survival, playable din naman siya dito sa Oppo A53 in high settings. Kung makikita nyo naman, no? Kayang-kayang i-handle ng smartphone na to yung larong to. Nakaka-experience lang tayo ng minor frame drops from time to time. Ayan, lalo na pag nag-rotate tayo. Pero overall, nakakalaro naman kayo ng mabuti dito sa Oppo A53. Kayang-kaya niyang i-handle yung ROS. So next naman is Call of Duty Mobile. So set natin yung settings niya. Graphic quality natin nasa medium, tapos frame rate natin nasa medium. Kasi hindi niya kaya pag sinet natin sa high frame rate tapos ang graphics natin nasa medium. So tignan niyo yan, ha. Babalik siya sa low, di ba? Pag sinet mo sa medium, magiging medium din yung frame rate. Kaya ito na lang ating settings. Pagdating sa Call of Duty Mobile, playable naman siya dito sa Oppo A53 sa medium settings. So far, wala naman ako na-experience sa any frame drops. And maganda rin yung movement ng player. Next naman na lalaroin natin is Slam Dunk. So set natin yung settings na rin. Frame rate natin very high. Resolution very high. Tapos texture natin nasa ultra. Okay, ito ang ating settings. So pagdating sa Slam Dunk, smooth naman siya dito sa Oppo A53 in high settings. Ayan, ang ganda ng graphics din niya pag nakaset sa high. So playable na playable ang Slam Dunk dito. Maganda siya. Next naman is Genshin Impact. So try muna natin iset siya sa high settings. Tingnan natin kung magiging playable ba siya. So highest siya. Tapos 60 FPS. So, ayan, kung makikita nyo, pag naka-on yung motion blur yan, sobra siyang nagfe-frame drop sa high settings. So, itatry na natin siyang i-low, yung default niya. So, ang current performance natin nasa smooth, 30 frames per second, tapos naka-off ang motion blur.
So pagdating sa Genshin Impact, kung mapapansin nyo naman, hindi siya playable sa high settings kanina. Sobra siya nagpe-frame drop, tapos yun, sinet lang natin siya sa low setting, yung default niya na current performance smooth. Pero kung mapapansin nyo naman, nagpe-frame drop pa rin siya from time to time. Pero playable naman ang Genshin Impact dito sa Oppo A53, pero expect nyo na magpe-frame drop siya. So next naman is NBA 2K20. Set muna natin yung settings siya sa high settings. Tingnan natin kung playable siya. Okay, nakaset na siya sa high settings. So pagdating sa NBA 2K20, playable siya dito sa Oppo A53 in high settings. Nakakagulat yan mga ka-J-Vlog. Biro nyo entry level phone, kayang i-handle ang NBA 2K20 sa high settings. Pero minsan nakaka-experience ako ng minor frame drops sa ganitong settings at slow movement sa mga players. Pero overall, manageable naman siya mga ka-J-Vlog. Makakalaro kayo ng mabuti dito sa Oppo A53 ng NBA 2K20. Next naman is LOL Wild Rift. Set muna natin yung settings niya. So on natin yung 60 frames per second. Tapos ang graphic quality natin naka high definition. So pagdating sa LOL Wild Rift, playable naman siya dito sa Oppo A53 in high settings, pero nakaka-experience tayo ng minor frame drops pa minsan-minsan. At kung mapansin nyo, nasa below 60 frames per second yung kanyang frame rate. Minsan nagsi-60 naman siya, pero minsan mas mababa pa sa 60. Pero overall, maganda naman maglaro ng LOL Wild Rift dito sa Oppo A53. Paminsan-minsan lang naman yung frame drops niya. And okay din yung movement ng player. So kung i-rate ko ang gaming performance si Oppo A53, 1 ng lowest 10, ang highest ang score ko dito nasa 7. Okay naman siya so far sa pag-handle ng mga heavy games kasi playable naman sila lahat dito sa Oppo A53. Pero yun nga, kung makikita nyo naman kanina yung mga ibang games, nakaka-experience tayo ng mga frame drops habang naglalaro. Tulad na lang sa Genshin Impact, kahit na naka-low settings na tayo dun sa larong yon, sobrang bigat kasi ng Genshin Impact at kung makikita nyo naman na nahihirapan si Oppo A53 doon kasi nagfe-frame drop siya kahit sa low settings. Pero yun nga, ang importante, playable naman siya. Maganda naman maglaro ng ML at LOL Wild Rift dito. Pero yun nga, kanina kung makikita nyo rin na hindi pa available ang high frame rate mode sa ngayon dito sa Oppo A53. Sa kanyang presyo na almost 9,000 pesos, masabi ko yung medyo mababa yung processor niya sa ganong price segment. Sana mas tinasan pa nila yung chipset netong si Oppo A53. Actually, yung mga ganitong chipset na nilagay dito sa smartphone na to, nababagay to sa range na 7,000 pesos and below. So, yun lang naman yung medyo nabitin ako dito sa Oppo A53, yung kanyang chipset. Pero overall performance niya, okay naman din pang gaming itong si Oppo A53.
Ang kinaganda naman dito sa smartphone na to kasi yung kanyang screen refresh rate nasa 90Hz na. And malaki rin yung kanyang battery capacity na nasa 5,000 mAh. So matagal din malobat itong smartphone na to. Maganda yung kanyang battery performance. Tapos fast charge pa siya. So yung mga J-Vlog, yung game test ko dito sa Oppo A53. At kung napupusuan nyo tong smartphone na to, ilalagay ko po yung link sa description kung saan po ba mabibili itong smartphone na to.